Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Saddam. Taong 1964, Silago, Southern Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang antingero itong si Saddam. Nag-iisa lang ito sa buhay, subalit hindi naman yun nalulumbay, gawa ng may mga kaibigan din naman siyang bumibisita sa kanya. Ayon kay Saddam, hindi talaga niya mga kaibigan ang mga taong yon dahil sa dati niya yung kaaway. Nabago lamang ang pagtingin nito sa kanya noong minsan niya yung tinulungan at pinakain sa kabila ng galit na nararamdaman nito para sa kanya. Magmula noon, nagsimula ng magbago ang pananaw ng mga taong yon at hindi naglaon, naging magkasundo na sila. Kahit papaano, natuwa naman siya, gawa ng nakikita na niya ang pagbabago ng mga ito. Mabait sa mabait itong si Saddam. Kahit sino ka pa, basta hindi kayo magkalaban sa paniniwala, magkakasundo kayo. Nagagawa nga niyang mapakain ang mga kaaway niya. Paano pa kaya yung mga taong unang beses pa lamang niyang nakilala? Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya na may tuwing pumupunta siya sa kanilang baryo, kampante naman ang kanyang puso. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi pangkaraniwang antingero itong si Saddam. Maaaring isa siyang maamong tao sa harap ng mga ordinaryo, subalit napakabangis naman ito sa mga nilalang na tinuturing nitong mortal na kaaway. Naniniwala siya, sapat na ang kanyang kakayahan para lipulin ang kahit sinong nilalang na mapapadpad sa kanilang lugar. Hindi man sa pagmamayabang pero sa kanyang buong buhay na pagiging antingero, halos mawala na siya ng bilang ukol sa dami ng mga nilalang na kanyang pinaslang. Ayon kay Saddam, kaya niya na isa sa katuparan ang ganoong gawain ay dahil sa mga mutyang tinataglay niya sa kanyang katawan. Kung hindi niyo kasi na itatanong, maraming mutya at sapi itong si Saddam. Bilang antingero, parte na sa kanya ang maging sisidla ng mga engkanto para makuha ang mga bagay na kanyang ninanais. Sumatotal, ang libing niyang bertud sa katawan ay nasa 5 na. 2 para sa lakas, 2 para sa bilis, at 1 para sa proteksyon. Wala pa dyan yung mga nasa labas, kung saan yon ang nagbibigay sa kanya ng kabuuang pangkaligtasan. Hindi rin ulit sa pagmamayabang pero ni minsan sa buhay nitong si Saddam, wala pang nilalang ang nagawang makasindak sa kanya. Sa paglipas ng mga araw ng kanyang pamumuhay sa Silago, naging maayos naman ang lahat. Hindi siya yung tipong negosyanteng tao, gawa ng sapat na para sa kanya na magkaroon ng pagkain sa araw-araw. Kapag naman nauubusan siya ng bigas, humihingi siya sa kanyang mga kaibigan o kapag gapasan naman, nakikigapas siya. Di hamak na mas importante kay Saddam ang aral sa kahit na anong dami ng pera. Naniniwala siya na wala siyang dapat na ipag-alala, gawa ng matagal nang ipinangako ng Diyos sa mga nasasakupan nito na hindi sila pagkukulangin tuwing sila'y walang-wala. Isang hapon, habang nagpapahinga si Saddam sa kanyang tahanan, dumating ang 2 sa kanyang kaibigan. Meron yung bitbit na alak kung saan kanya naman yung inaasahan. Paglapit ng mga ito sa kanya, nakangiti namang nagwika ang isa dito ng, "Pasensya ka na, Saddam, kung ngayon lang kami nakabisita ah. Marami kasing ginagawa sa baryo eh. Kinakailangan namin kumayod para sa aming mga pamilya." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung pinaupo habang sumasagot dito ng, "Wala yung problema. Kilala niyo naman ako. Ayos lang sa akin kahit hindi niyo ako bisitahin. Tsaka marami din naman akong ginagawa rito eh. Hindi magiging maganda kung halos araw-araw na lamang tayo magkikita."
Matapos niyang makapagsalita, agad din naman niyang isinaayos ang kanyang mumunting lamesa. Paglapag ng kaibigan niya ng mga dala nitong inumin, hindi na sila nagpaligoy-ligoy pa, gawa ng yun din naman ang pakay ng mga ito kung bakit yun pumunta. Habang nasa kasagsagan sila ng pag-iinuman, panay lang naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kanilang mga karanasan. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang natigilan itong si Saddam nang marinig niya sa isa niyang kaibigan ang tungkol sa mga kasalukuyang nangyayari sa baryo. Ayon dito, bago sila bumisita kay Saddam, nadatnan nila ang bahay ng kanilang kakilala na pinagtutumpukan ng mga tao. Noong una hindi pa sila naghihinala, subalit pagpasok nila sa bahay nito, nasipat nila ang pamilyang naninirahan roon na umiiyak sa harapan ng bangkay ng kanilang anak. Dagdag pa ng kaibigan niya na usap-usapan sa lugar na yon, malusog naman ang bata. Isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi lubos inakala ng pamilya nito na mamamatay yun sa murang edad. Nabanggit din ng kaibigan niya, walang albularyo ang tumingin sa batang yon, gawa ng ayaw naman yon ng pamilya. Matapos namang marinig ni Saddam ang tungkol doon, tila bang nagkaroon siya ng interes sa nangyari sa bata. Upang mapatunayan ang kanyang kutob, minabuti niyang sumaga pa ng iilang mga detalye ukol sa mga bagay na napansing kakaiba ng kaibigan niya. Pagbanggit nito ng tungkol sa mga pantal ng bata at iilang animoy kagat ng sawa sa balat, doon na siya kinutuba ng kakaiba. Alam ni Saddam na hindi normal ang pagkamatay ng batang yon dahil sa mga bagay na inilahad ng kanyang kaibigan. Upang mapatunayan ang mga sinabi nito, nagdesisyon silang bumaba ng baryo matapos ang kanilang inuman. Hindi naman noon tumutol ang kanyang mga kaibigan, lalo pat alam ng mga ito kung ano siya sa kanilang lugar. Bakit, Saddam? Hindi ka ba naniniwala na aksidente ang pagkamatay ng bata? Malay mo, binangungot yun kaya hindi na nagising. Maaari din naman itong inatake sa puso o hindi naman kaya'y meron talaga yung tinatagong sakit sa katawan. Wika ng kanyang kaibigan. Nang marinig naman ni Saddam ang sinabi nito, nanatili lang naman siyang hindi kumbinsido. Pagtitigan nilang dalawa, mahinahon naman siyang sumagot doon ng, "Ang mga nakamamatay na sakit, madali mong matutunugan ng senyales. Sa kaso ng batang yon, malabo din itong biktima ng batibat dahil kadalasan sa mga biktima nito, nakadilat ang mga mata at nakanganga ang bunganga tuwing yon ay matatagpuan. Malakas ang kutob ko, merong ibang nangyari sa batang yon. Kung ano man yon ang kinakailangan nating malaman." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang kaibigan kundi ang sumang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasaya, pansin na pansin naman niya ang dahan-dahang pagbalot ng kalasingan sa katawan ng dalawa. Hindi naglaon nang mapansin niyang panay na lamang ang pagngiti nito sa kanya. Minabuti na niyang itigil ang kanilang pag-iinuman nang sa gayoy makabisita na sila sa bahay ng namatayan. Matapos namang marinig ng dalawa na ayaw na niyang makipag-inuman, dahan-dahan naman yung tumayo para maglakad pabalik ng baryo. Habang binabagtas nila ang daan, halos hindi naman maipagkakaila ni Saddam ang kanyang tuwa buhat sa kakulitang ginagawa ng dalawa. Isipin ninyo, habang naglalakad sila, paulit-ulit yung natutumba. Noong dumaan sila sa tulay, nalaglag roon ang isa sa kaibigan niya, kung kaya't dali-dali naman niya yung hinila patungo sa pangpang. Sa mga sandaling ginagawa yun ni Saddam, halos mamatay naman siya kakatawa dahil sa kapalpakan ng dalawa. Sa pagdating nila noon sa baryo, inabisuhan niya muna ang dalawa niyang kaibigan na tumungo sa bahay nito para magpalit ng damit. Pagkaalis ng dalawa, hindi naman siya umasang babalik pa ito, lalo pat paniguradong hindi na yun papayagan ng kanilang mga asawa. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad,
Narating na nga niya ang bahay ng namatayan kung saan bumungad sa kanya ang iilang mga taong nakikiramay. Pagpasok niya sa loob, agad naman siyang nakilala ng padre de pamilya kung kaya't dali-dali din naman siyang pinatuloy sa loob ng bahay nito. Matapos siya nitong timplahan ng kape at bigyan ng makakain, doon na din yun nag-umpisang magkwento ukol sa nangyari sa kanyang anak. Ayon dito, hindi nila alam ang nangyari doon dahil sa nadatna na lamang nila yun kinaumagahan na isa ng malamig na bangkay. Upang wala na silang isipin sa pagkamatay ng kanilang anak, pinili nilang wag na yung ipakita sa kahit na sinong albularyo. Dagdag pa nito na, ang nais na lamang nilang mangyari noong mga panahong yon, magkaroon ng matiwasay na lamay ang kanilang anak. Dahil sa sinabi nito, pinili naman ni Saddam na manahimik. Hindi na siya nagpumilit pang tingnan ng bata pagpapakita ng respeto sa padre de pamilya nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, inilahad naman niya dito ang kanyang pakikiramay. Nang marinig naman yon ng lalaki, lubos naman yung nagpasalamat sa kanya, gawa ng kahit papaano, nagkaroon ng oras itong si Saddam para dumalo ng lamay. Maya-maya pa, matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong iniwan, buhat ng marami pa yung dumarating na panauhin. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Saddam sa paligid, unti-unti naman siyang nakakaramdam ng kakaibang presensya sa lugar. Maya-maya pa, pagsilay niya sa entradang pinto ng bahay, doon niya nasilayan ang isang matandang babaeng nakatalukbong ng kulay itim na tela sa ulo nito at may daladalang kandilang kulay itim na parabang nag-uusal ito ng kung ano-ano. Sa puntong yon, nakumpirma ni Saddam na ang nilalang na kanyang nasilayan ang pinanggagalingan ng masamang presensya. Napansin niya ring hindi yun nasisipat ng ibang tao dahil sa nilalagpasan lang ito. Nang hindi na niya maatim ang ginagawa ng nilalang na yon, sinubukan naman niya yung lapitan, subalit bago pa man sila magkaharap, nasipat niyang tumagos ito sa dingding ng bahay. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinahak ang daan papalabas kung saan nagawa niya pang maabutan ang nilalang na yon na nagtatangka ng pumasok sa talahiban. Pagbanggit niya ng dalawang buhay na kataga, agad namang gumaan ang kanyang dalawang paa buhat sa mga nakabaon doong bertud. Pagtakbo niya, mabilisan naman niyang dinarag pabalik ang nilalang sabay tanggal ng talukbong sa ulo nito. Dahil sa kanyang ginawa, bigla naman yung tumayo kung saan doon bumungad sa kanya ang napakapangit nitong itsura. Noong una, inakala niyang mangkukulam ito, pero nang masipat niya ang mahabang pangil nito at nangingitim na mga mata, doon na niya nakumpirma na isa yung uri ng abat na may lahing mangkukulam. Para sa mga hindi nakakaalam, ang abat ay isang uri ng nilalang kung saan maihahalin tulad mo ang abilidad nito sa isang manananggal. Taliwas sa ibang mga aswang, hindi yun tinutubuan ng pakpak sa likod, bagkus ang nagiging mismong pakpak nito ay ang kanyang dalawang kamay. Mahilig ring kumain ng bata ang abat na siya namang naging daan ni Saddam para makumpirma na yun nga ang may sala sa pagkamatay ng anak ng kaibigan niya. Dahil sa kanyang mga nalaman, sinubukan niyang tanungin ng nilalang kung bakit hindi ito nasisilayan ng mga tao sa lamayan. Pagkarinig naman ito ng kanyang sinabi, bigla naman yung ngumisi habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi mo alam kung sinong kinakalaban mo." "Magkikita pa tayo, Saddam. Magkikita pa tayo." Kasabay ng pagwika nito, ay ang mabilis na namang pagkalusaw ng buong katawan nito. Pagpailalim nito sa lupa, hindi niya na yun nagawa pang masundan, gawa ng inakala niyang isang kaluluwa ang nilalang na kanyang nasilayan. Dahil sa pangyayari, muli siyang nagkaroon ng kutob ukol sa anting-anting nitong tinatangan.
Naniniwala si Saddam na ang ganoong abilidad ay ibinibigay lamang ng nag-iisang mutya. At ang kapangyarihang yon ay walang ibang pinanggagalingan kundi ang mahiwagang balahibo ng kambing. Tama kayo nang narinig. Merong mutya ang balahibo ng kambing. Napakadalang nitong makuha, gawa ng isa sa daang-daang libo ng kambing ang maaari nitong pag-usbungan. Nabubuo ang ganoong uri ng mutya sa pamamagitan ng mga kaluluwang tumatagos sa katawan nito. Kapag umabot sa 100 kaluluwa ang dumaan o tumapak sa katawan ng kambing, doon na magsisimulang umusbong ang mutyang yon. Sa paghahanap nito, paswertihan na lang talaga kung ikaw ay makakita. Ayon pa kay Saddam, wala namang bukod tanging kakayahan ng ganoong mutya maliban sa kakayahan nitong paglakbayin sa espiritual na mundo ang taong nagtatangan sa kanya. Kagaya ng kaluluwa, nagkakaroon ng kakayahan ng nagtatangan dito na gawin rin ang ganoong bagay. Kalimitan yung ginagamit ng mga mangkukulam at mga abat. Kaya sila nagtatangan ng ganoong abilidad ay para matiktikan nila ang kanilang mga kaaway, maging ang mga taong kanilang napatay. Dagdag pa ni Saddam na sa ganoong estado, walang kakayahan ng mga antingerong gawin ito maliban na lamang kung gagawa sila ng pain para madakip ang kaluluwa nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip, hindi niya maipagkakaila ang matindi niyang hangarin na dakpin ang nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang marinig niya ang pagtawag ng kanyang kaibigan. Pagbalik nila sa loob ng lamayan, masaya naman siya doong nakipag-usap na para bang wala man lang nangyari. Sa paglipas ng mga araw, itinuon ni Saddam ang kanyang wisyo sa paghahanap sa abat. Naniniwala siya, nasa baryo lang ito, lalo pat limitado lamang ang layong kayang maibigay ng mutya ng balahibo ng kambing. Kapag masyado kasing malayo ang pinaglakbayan ng kaluluwa ng may tangan, maaari yung maligaw hanggang sa tuluyan na itong hindi matagpuan ng kanyang katawang lupa. Napakamapanganib din para sa ganoong estado ang maabutan ng bukang liwayway sa kadahilanang sa mga sandaling yon, nagsasara ang lagusan ng bawat katawang nabubuhay sa kalupaan. Pinuno, ang bawat tao merong iisang lagusan sa katawan. Kalimitang nagsasara ito, bandang bukang liwayway at tanghali. Sa katunayan, walang nakakaalam kung bakit nagsasara ang lagusan ng ating mga katawan. Pasensya na kayo kung ito lang ang maibibigay kong detalye sa inyo ngayon. Naisin ko man sanang ilahad ang lahat, masyado itong komplikado at nakakabahalang malaman ng karamihan. Pero hayaan nyo, ipapadala ko ang bawat detalye sa inyo. Balik tayo sa kwento. Makalipas ang 2 linggong pananaliksik ni Saddam, doon na nga siya nagkaroon ng mga senyales sa mismong pinagtataguan ng abat. Isang gabi, nang mapagdesisyonan niya ng puntahan ng lugar na yon, agad naman niyang dinala ang iilan niyang mga gamit upang masigurong hindi na makakatakas sa kanya ang nilalang. Ang iilan sa kanyang mga dinala, malapad na lambat, 4 na tali, at 4 na piraso ng pakong may mga pamakong dasal. Nagdala din siya ng dahon ng lakad bulan, gawa ng ang amoy nito ang naglalason sa sistema ng abat na siya namang nagiging sanhi ng biglaan nitong pagkahilo. Matapos niyang maisaayos ang kanyang mga gamit, agad naman niyang nilisan ang kanyang tahanan. Bale, hindi siya dumaan noon sa kalsada, gawa ng nasisiguro niya na madali siya doong maaamoy ng nilalang. Habang binabagtas niya ang napakasukal na talahiban, paunti-unti naman niyang tinatago ang kanyang presensya sa pamamagitan ng pag-ihip ng pangkubli sa katawan niya. Hindi naglaon nang marating na niya ang isang kubo na nasa unahang bahagi ng palayan. Pasimple naman niya yung nilapitan at kasabay nito ang mabilisan niyang paglapat ng kanyang bitag sa bahay ng abat. Dahil sa nakasarado ang bawat pinto at bintana nito, kung kaya't hindi na naging mahirap sa kanya
nalagyan ng lambat ang bubong ng bahay. Matapos niya yung maipako sa 4 na sulok, doon na niya inilagay ang dahon ng lakad-bulan sa ilalim nito, sabay sigaw sa nilalang na yun ng, Alam kong nandyan ka! Lumabas ka dyan! Matapos itong mabigkas ni Saddam, bigla naman siyang nakarinig ng isang malakas na pag-atungal na sinasabayan naman ng pag-uga ng kubo. Maya-maya pa, tuwang-tuwa naman siya nang masipat niya ang bubong ng bahay nito na unti-unti nang nasisira. Paglipad ng nilalang, agad naman yung nahuli ng lambat na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa. Pilit pa yung nagpupumiglas pero habang gumagalaw ito, mas lalong nanunuot sa kanyang katawan ang lambat na inilatag ni Saddam. Hindi ka na makakatakas dyan. Sige, gumalaw ka pa. Gumalaw ka at gumalaw ka pa nang bumaon sa katawan mo ang lambat na yan. Wika ni Saddam sa nilalang. Nang marinig naman yon ng abat, pilit naman yung huminahon alinsunod sa babalang narinig nito. Pagsilay nito sa kanyang kinaroroonan, sinubukan naman siya nitong tigalpuhin at sindakin, subalit dahil sa kanyang mataas na bakod at puder sa katawan, kusang naglaho ang aral ng abat bago pa man yun lumapat sa kanya. Nang mapagtanto ng nilalang na wala na yung magagawa, purong pag-aangi lang naman ang pilit nitong pinapakita. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na maatim ni Saddam ang ginagawa nito, buong puwersa naman niya yung nilapitan, sabay tarak ng punyal sa tabi nito. Pagtitigan nilang dalawa, inabisuhan niya yung wag siyang sisindakin kung ayaw niyang mamatay ng maaga. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang naging mahinahon naman ang nilalang na yon sa takot nitong nararamdaman laban sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan na yung tumahimik hanggang sa dumating ang puntong nag-umpisa na yung magmakaawa. Pagkarinig naman ni Saddam sa sinabi nito, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pang hingin sa nilalang na yon ang balahibo ng kambing na kasalukuyan nitong tinatangan. Dahil sa kanyang hiningi, agad namang ibinuka ng abat ang kamay nito na siyang naging sanhi upang tumambad sa kanya ang 8 mahihiwagang balahibo. Sa pagkakataong yon, inaasahan na niyang yon ang balahibo ng kambing kung kaya't wala naman siyang pag-aatubiling kinuha ito. Matapos niya yung mailagay sa kanyang bulsa, muling napasilay ang nilalang sa kanya habang mahinahong nagwiwika ng, At ano naman ang gagawin mo sa bagay na yan? Nang marinig niya ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Ano man ang gawin ko rito, wala ka nang pakialam. Matapos niya yung ilahad, walang pagdadalawang isip naman niyang itinarak ang kanyang punyal sa dibdib nito na siyang naging sanhi upang paulit-ulit yung magpumiglas. Habang bumabao ng punyal na yon, patuloy naman sa pag-iyak at pagsigaw ang nilalang hanggang sa tuluyan na yung bawian ng buhay. Pagsilay ni Saddam sa huling hininga nito, dali-dali naman niya yung kinaladkad patungo sa loob ng tirahan nito upang yon ay sunugin. Dahil sa nagkataong wala naman doong katao-tao, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na gawin ang nais niya. Habang pinagmamasdan niya ang natutupok na bahay ng abat, dahan-dahan naman siyang nakakaramdam ng ginhawa sa katawan. Kahit papaano, natutuwa naman siya sa kanyang ginawa, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na ang pagkamatay ng nilalang na yon ay hustisya naman para sa batang anak ng kanyang kakilala. Magmula noong napaslang ni Saddam ang abat, iginugol niya ang kanyang oras sa pananaliksik ng tungkol sa balahibo ng kambing nang sa gayoy magkaroon siya ng sapat na karunungan para magamit ito. Pero alam niyo ba, bago mamatay itong si Saddam, inihabili niya ang iilan sa kanyang mutya sa kanyang mga kaibigan. Ang pinakapinagkakatiwalaan niya sa lahat, ang siyang pinag-iwanan niya ng
Mga mutya ng 8 balahibo ng mga kambing. Okay, opinyon ko sa kwento. Mutya ng balahibo ng kambing. Ang panghi nun. Pero kung sakasakali lang na magkaroon ka nun, parang ang panghi mo no? Kasi alam naman natin yung mga kambing, mapapanghiyan Pero makes sense, no? Ang sinabi kasi, kung bakit nagiging mutya ang balahibo ng kambing, kapag merong kambing na ilang daang beses ng tinagusa ng kaluluwa, which is, makes sense naman talaga. Alam nyo siguro kaya ako may mga nakikita o may mga kaibigan, yung mga dati kong kakilala na albularyo, na nagpapakalat ng kambing sa sementeryo. 'Di ba? Yung iba naman malapit sa simbahan. Pansinin niyo. Sa mga medyo malayo-layong probinsya na, yung mga kambing talagang literal na pakalat-kalat lang. Hindi kaya yung mga may-ari nun merong alam pagdating dito sa mutya ng balahibo ng kambing? O tsamba lang yun? Kasi nga alam naman natin na sobrang daling alagaan ng kambing, tsaka sobrang daling paramihin yan. Mabenta yan lalo na sa mga restaurant na mga Persian, yung mga Indian restaurant. Mabenta yung mga kambing na yan Siguro nagkataon lang, no? Pero make sense din naman talaga na kapag dinadaanan ng kaluluwa yung kambing, siguro may enerhiya na naiiwan dun sa kambing tas nalalagay lang dun sa balahibo. Pero hindi naman sinabi kung paano kunin o paano yung proseso ng pagkuha ng mutya na yun. Alam naman natin lahat na sobrang hirap makuha ng kahit na anong klase ng mutya. Depende na lang kung ireregalo sa iyo yun, ipapamana o pagdadamutan. Nakadepende yung mga yun Pero yun lang, yung masasabi ko sa kwento na to, ang angas sana ni Saddam, no? Kung naikwento niya pa kung ano pa yung gamit ng mutya na yon o di naman kaya paano yung proseso ng pagpapakain, pagdadasal. Sana man lang kahit konting idea, no? Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.